Ika, din panahon. Uy, no, kayo ba? Ha, napay balay na ko ay, mga buslo kami. Sige lang tulog kami. Oh my God. Uy, panahon na ba? Hindi tayo gapos-gapos araw ko eh. Ni ako ano, sa gapos ako ni. Ano yan na. Dagang guwang na ko niya, kita rin itong kuha, lapas kalendar niyo, wapag ito partner. Ano si Mari? Kaya na si Mari, kagapos-gapos. Sabi ka, sila kuha niya yung tao eh. Patsong magmatapo, ni. Sudan na nga. So, tao na ng tubig, kay Baltic. Oh my God. Kung saag din ba nga, laag niya. Oh, sa ko text me ko, kasi ko siya mag-text me lang sa kusil. Ika, ano yan sa kusil namin, may lang ba? Magtubig init na lang ko eh, may pa-init kong tiyan. Tapos kusil na, outside, kusil na, ay puno na ba kami? Maglakag na lang kung gininitan. O, lumpag kung gininit. Maglakta na ako kung gininitan niya eh. Pagkula mag-mita. Mahal kong init kayo na! Buwan na eh! Magbuwan! Magsig! Oo! Balay na dire na! Makuha na na! Nagalata na na ako sa lugay! Resto no! Maratag lataan eh! Buning! 1 hour later. Oh! Isa man ni! Oy! Tao! Pare! Oy! Pare! Pare! Kagawin pa nila sa agad ka! Sa agni, okay? Buwan-buwan, gusto mo kaminaw kayo bago lagi. Uy, buwan-buwan, tabi-tabi ato, bari nito sikat to. Ako ba magpayo pa rin? Kabayot ba naman ito anak? Magpayong big pink na bayot. Ay, Oh my ay, God. pag-kumpiyan sana istorya bayot kaya mo. Ambak mo kung saan asa. Kasi ikaw ambak ko para mo. Sabi pare. Magka-disturbo. Kasi man arita ni Sol. Ay! Pwede! Nga buslo tadi ang halok ko anak ko eh. Ako mga ato. Asa rin ba? Sina? Arita. Sige! Ulit ko na na. Sinsya na kasang balay pa rin. Siya! Ay, sa loob na ibot ko siya. Ah, baka nga buslo ka. Guys, hindi mo kidato-dato ka. Pakikul ka naman. Ayaw! Kami na nagtintay mo. Isa pero si Mariam, basi sundan ko. Huwag ko kabaloy ko yan. Hindi ko kasama. Oh, unya na ha! Oh my God. Oh, isa pa ni mo ba? Mari! Kaisa pa ni mo? Kaisa pa ni mo? Uy, tugnawa! Uy, lagi tugnawa kayo. Ako dito sa Sulgod. Ako dito. Mari ba? Kabantay ka ni pare ni Ari dire? Si pare? Wala ko bantay, Mari. Uy, ato Oh yung my bata ng God. tawanan na si Ngari. Maglatagaw. Uy, kapalugabag yun naman. Si Ngari latagaw. Lagi ko sabi kayo ni Ari na lang kukit. Basin, kuan ka rin ba? Walang kuhan, Mari. Uy, tugnawa, Mari. Uy, pwede mo. Ngayon, Mari. Ay, mo nagdrago. Oo, tugnawa. Ano lang, Mari? Sulang na, Mari. Ay, tugnawa kita ko meron. May tugnawa, Mari. Nagsirbis. Yung kumari. Oh, tugnawa. Na, ito ko'y hangyo nino ba? Saan na, Mari? Pwede mo. Kaldiro kay kaldiro gamaya. Uy, magluto ko balang uy ba? O, kaldirong dako. Kanilang, Oh Mari. my God. O, kanali. Ha? Kani ako laman, ha? O, kanalang, Mari. Darling, ha? Ikaw ko niya, baka na nagpapanday siya balay. Nanti, magpapatay ka, pating. Banggiwa, ito ba?